12, 13 grams. Ayan, sa mga mahilig sa mga dab, 9 grams, dapat na piraso. Mga judges. Yung mga chocolate guys, oh. Mars. Pero ano lang siya. 10 grams. So 11, Quanta. Salsa. Ito. Ito lang din natin. Mga sorted na ano. Sorted lollipop. Sa mga chocolate candy. Lebet. Mix choco. Ito, ilang kilo to? Parang 900 grams siya. Sa 12 grams. Murang sabon. 3 gram Dettol. So, pwede ng pang araw-araw yan, saka pang bagay din, no? Palmolive. Pilsen. Light boy, oh. Price niya is 14.99. Apat na piraso. Meron din pa yung safeguard dito. 3 piraso, 10. Yan, sa mga mahilig sa Johnson dyan, Johnson's baby soap, 13. Yan, sa mga mahilig sa Nutella, so no, maybe. Sakto sa ano yan, New Year, Pasko. Laging busy dito yan sa area na to, Delta Center. Ang murang bilihin kasi. Grabe to, oh. 1 dirham, laki niya. 5 minutes. Dirham sa lang to, oh. Si Canton. Pantawid. Mas kape, tsaka yung mga kape, oh. David off. Right, 20. Mas kape, 30. Open mate, oh. Tela, oh. Tuwa yung mga bata dito. Alaman. 20 grams. Mga Milo. And most of the items meron sila dito. Gaya ng parang sa Pinas OC. Roller coaster, V-Cut, Chiffy, cotton buds. 12 grams. Tatlong box yan. Saka ibang mga lotion. Available. Jergens also. Merry Christmas guys. Yan. Tayo natin mga Christmas decor. Kompleto dito guys. Kagaya din ng mga ibang store. Panglinis, pang kusina, pang banyo. Sabon panlaba. Hindi nawawala itong mga alcohol na rin. 11 dirhams lang. Itong Pasko na mga kaibigan. Hanap mo naman ng mga Christmas light. Meron din sa dito. One is from House of Section 6, please. Also.
Mga printing. Sa second floor na may sale sila na Converse. Converse natin ang price is 50 dirhams. Ito. Price niya 50 dirhams. 49.99. Second floor is yan, mga iba-ibang accessories, pang birthday decor at candles nila. Toys, books, so school supplies, meron din sila dito. Blanket. Guys, may mga blanket is 20. Alam kong second floor niya rin. Wallet, mga bag. Mga sapatos dito. Yan, mga jersey ng bata. Pockets. Golden State by Emirates. Sa ating simple tour dito sa Delta Center. Kaya kung gusto mong bumisita dito, nasa harapan lang ito ng Al Riga Metro Station. Lakad ka lang within, pag-exit mo within 2 to 3 seconds, nandito ka na. Kaya see you in the next vlog mga kaibigan, and Don Camon TV, and peace.